Hello guys, magandang araw. Ngayon po ay mag-ayos po tayo ng bao-bao. Kasi palagi daw naubos yung niya, yung brake fluid. Alamin natin guys kung ano ang dahilan, kung bakit naubos palagi yung brake fluid. Palagi na lang siyang nagsasali ng brake fluid guys. Tara. Kaliwa na banda yung tapos sirain. Mura lang yung delikado pa, mahina yung kapit sa brake. Dali lang to guys, palitan. Marunong kayo mag-DIY din lang. Basic lang magpalit ng rubber cap. Ha? Pay budget. Pwede ko ano to? City Health talaga guys. Palit tayo ng palitan natin every 6 months. Kasi madali lang pag makita niya layo na no, dakop gyapon fluid na nangitim na. kaya nakabantay pa ito dengan unawang photo. Mas talaga yung fluid. So pag ganito na nasira na yung dumi na papasok na sa loob. Damit siya ikit. Tapos natin lihaan na natin. Hayaan na kayo ay unit nito guys is yan
Partner! Duha-duha man yung mga kwintas, partner. Kaya!